yung box natin. Isa-load natin. Wow! I-assemble mo muna yung yung lalagyan niya. Papa, ito lang. So ayan na guys, ang ating bagong order na RC bowl. Ayan. So ang inclusion ng box ay may battery, remote, ano ba yung mga dyan na? Anong tawag natin dito? Charger. Ayun, cord. So malaki siya. Wala yung battery. Sasabihin mo. Ayun. Yun po ang loob ng ating RC bowl. Wait lang mamaya na ako na lang. Wala. Tulungan kita. Tulungan kita. Ha? Tulungan kita. Ano ba? Kamalalaw. Yung. So dito po yung ating on-off sa ating controller. Ups! Wait lang, babe. So ayan. Okay na, babe. Dalawa. Ito naman ang left and right. Wala po itong back. Okay na. Oh, dyan. Upo ka muna dyan. Upo ka muna dyan. Yehey. Lang. Yehey. May na. Ganda. Side profile. Ito ang kanyang likod.
Ano yan? Dahan-dahan lang?